Hello guys, welcome back to my channel. I'm Dory. Ngayon guys, yung video ko ay unboxing, Shopee unboxing. Hindi to guys mamahalin, kung hindi, mumurahin lang to. At saka, yung binili kong tummy trimmer. Tignan po natin kung maganda ba. Eto, binili ko, actually, pang yoga. O kaya pang exercise, o kaya pag nag-swimming ka. Ito siya guys. Mga ganito lang siya. Maganda siya pag nag-swimming. 26 pesos lang po guys. Iba-iba yung ang kulay niya. Puro lahat siya guys, ganyan. So, hindi ko na i-open. Maganda siya, tsaka mura. Yung next guys, ito. Pakita ko sa inyo yung susunod. Yan. Tummy trimmer. Tummy trimmer siya guys. Diba? Pang-exercise siya actually. Para lumiit yung ating tummy. Buksan natin siya guys. Tapos yan, ganito siya guys. Andito yung paa mo, tapos sinigila. Grabe. Yan, ganito yung itsura niya. Andito yung paa mo. So, testing natin siya next time. So, ganito yung itsura niya. Kagaya ng ganyan. Yan. Ayan siya, guys. So, bukas, ite-testing ko kung paano naman siya gamitin. O, kung kaya ko ba siyang gamitin. Para mababali yung aking mga kamay. At dito mo ipapatong yung paa mo. Like dito. Ganyan yung position na dapat. Ayun lang guys. So, nagluluto ako. Habang nagluluto, nag-unboxing tayo. Kaya ngayon, magluluto ako ng pork steak. Ito lang guys yung magiging ingredients. Ito guys yung ating pork. Tapos, ibababad ko lang siya sa toyo at saka sibuyas at kalamansi. Ang ating pork steak. Kakadating ko lang sa work, so kailangan muna nating magluto. Ilagay ko muna guys yung ating sibuyas. Tapos yung ating kalamansi. Yan. Yan o. Takpan yung ano. Huwag mo na ako isama. Yan guys. Tapos kalamansi. Gusto ko yung maraming kalamansi.
Isama. Babalunan natin siya, guys. Nakauna ba eh? Ito guys, air fryer natin. Less cholesterol pa siya pag naka-air fryer. Walang mantika. Ito guys, ilagay natin sa ating air fryer. Ay, mali. $30 minutes natin guys siya i-air fryer. Ayan na guys, done na yung ating air fryer. Done na yung nilagay ko sa air fryer. Check. Wow, lutong-luto siya. O, tignan nyo guys, so ang daming mantika. Diba? Healthy siya kasi tignan nyo. Yung mantika niya is, o yan o. Kaya healthy rin pag may air fryer. Guys, ilagay na natin sa kawali. Ayan guys. Ayan na yung ating pork. Tapos, yung ating pinagbabara. Ilalagay ko lang.
Papakuluan lang natin yan, guys. Tapos ready na yung ating pork steak. Papakuluan lang natin. Ito guys, tinanggal lang natin yung mantika. Ang dami-dami. Mag-init naman tayo ng tubig para linisin yung ating air fryer. Yan guys, magpakulo lang tayo guys ng ating mainit para panglinis ng ating air fryer. Hindi mo na kailangan kuskusin yung ating air fryer or sabunan. Mainit na water lang. Malinis na yun, guys. Ito na, guys. Kumulo na siya. So, tatanggalin ko lang sa saksakan. Gaganituhin lang natin, guys. Yan. Ganyan lang guys yung paglinis ng air fryer. Mainit lang na water. Yan, ibabad mo lang siya guys para mawala ang mantika. After nyan, tapon mo na yung tubig, tapos pupunasan na lang natin. Yan na guys, luto na. So, kakain na kami. Haluto na rin yung ating pork steak.